So, good morning mga buddies. Good morning. This is day 2 for our tour. Day 2 for our tour. It's only us. 2 of us. So, ngayon, ang gagawin namin is siguro magbe-breakfast muna and then magtutour. Tour? Tour daw. Ewan ko lang. Tour and then pagkatapos namin mag-tour kasi maraming papasyal dito. So, then mag-fishing field daw kami sa lunch namin. Hindi na lang siguro kami magsiswimming pool. Hindi ko na lang kami CR. So yun. See you later, lad. Mag-breakfast na kami. So, ayan. Morning guys, so nandito kami ngayon sa Skyview Cafe. So dito yung mga rides nakalagay. So dito yung mga rides. So kami pa yung unang customer dito, hindi pa nga open eh. Ang aga-aga namin, wala pang tao. Wala pang mga customer, kami pa lang dito. Maaga kaming mag-check at 11. So sinulit namin yung oras. So maaga kaming sasakay ng rides para maaga rin kaming uuwi mamaya kasi uuwi pa kami ng Tagum. So yun na nga. Yun naman maganda dito yung view, makikita mo yung Davao City sa baba, kaya lang sa ngayon hindi pa siya masyadong nakikita kasi nagpa-fogs pa siya kasi it's anong oras na ba ngayon? 8 na ba? 7:53 pa pala. So yun, ang maaga pa, nagpa-fogs pa kaya hindi pa masyadong nakikita yung Davao City.
sakit sa mukha mo. Nakabahan ako. Kinakabahan ka. So, akit na kami sa pinakataas. Meron sa buko. Kakahingal, pasakad. Pasakad dun sa taas. Papakyat na. Papakyat dun sa taas. Nakakahingal. So, ang sasakyan namin ngayon is Skywheel. Dito na kami sa taas. Sus, kami dun. So, relax mo kami kasi hindi kami nun umakyat. Yes, ma'am. Then pag mag-steps ka, ma'am, dito lang kita sa tunga agi, ma'am. Always dito sa tunga mag-steps mo, maayo dito sa side. May bawal ta mo stop sa tunga. Yes, po. Na-conquer mo yung fears. Ako na yung magsabi na ayaw na bumalik. Pero, hindi talaga natin bumalik. Okay lang? Naan na to.